Please click the subscribe button para ma-update kayo sa recipe na pang negosyo. Mga kaloko, ang recipe natin for today ay bread choco roll. Guys, I suggest na i-ref nyo muna to bago nyo ibenta para medyo tumigas ang palaman at mabalance ang tamis nito. 57 pesos lang ang puhunan sa recipe na to. Nasa description box below ang presyo. 10 piraso ang nagawa natin dito at pwede mo itong ibenta ng 8 piso hanggang 10 piso ang kada piraso. Pero pwede pang bumaba ang presyo nito kapag mas mura ang ingredients na nabili nyo. Habang dumarami kasi ang ginagawa nyo, mas nakakamura kayo sa ingredients dito. Guys, madali lang tong gawin dahil hindi na to kailangan lutuin. Tasty bread, beer brand, at Milo ang main ingredients natin. Siya nga pala guys, pwede nyo gamitin ng mga pictures na to para sa negosyo nyo. Search nyo lang ang Facebook page ko na Lokong Kusinero at i-download ang mga pictures na to. Pinotoshoot ko talaga yan para sa inyo. Heto na ang mga ingredients na ating gagamitin. Gagamit tayo ng 10 pirasong tasty bread. Mas maganda ko yung murang brand ang bilhin nyo dahil medyo matigas to. 24 grams of Milo, 33 grams of beer brand, kalahating tasang niyog. Kapag nagpakahid kayo guys, huwag nyo ipapasagad para hindi magkaroon ng color brown nito. 50 grams of butter, dagdagan nyo na lang nito kapag marami ang gagawin nyo. At isang kutsarang asukal. Ang complete list at presyo ng ingredients ay nasa dulo ng video. So ngayon guys, gupitin natin ang gilid ng tasty bread dahil matigas ang part na to. Kapag kasi hindi natin tinanggal ito, mahihirapan tayo sa pagrolyo. Kailangan yung 4 na side na to ay matanggal natin. Okay na to guys. Next, tunawin natin ang beer brand gamit ang 2 kutsarang mainit na tubig. Then haluin lang natin itong mabuti. Kailangan kasi matunaw natin to ng todo. Tapos, lagyan natin ito ng 1 kutsarang asukal at kalahating tasang tubig. Haluin lang natin to para matunaw yung asukal at mabalanse yung tamis. Next, ibuhos na natin to sa plato. Guys, kailangan natin magtira kahit 2 kutsarang gatas dahil ihahalo natin to sa Milo mamaya. Then, isawsaw na natin ang tasty bread natin. Kailangan mabilis lang pagsawsaw nyo para hindi to masyadong sumipsip ng gatas. Lalambot kasi masyado kapag nabasa ng todo ito. Tapos, ipress lang natin to ng dahan-dahan para numipis. Guys, pwede din isang side lang ang isawsaw nyo para hindi kayo magka-problema. Parehas lang din naman ang kalalabasan yan. So, okay na to guys. Iset aside muna natin to. Next, gawin na natin ang palaman. Ilagay na natin ang butter sa mixing bowl. Ibuhos na din natin ang Milo. Tapos, lagyan din natin ng 1 kutsarang gatas para mahalo natin tong mabuti. Guys, kailangan malambot ng butter nyo para hindi kayo mahirapan sa paghalo. Kung wala kayong butter, pwede din kayo gumamit ng star margarine. So ngayon guys, ilagay na natin ang palaman sa ating tasty bread. Tansyahin nyo na lang kung gaano karaming gusto nyo. Tapos, spread lang natin itong mabuti. Then, irolyo lang natin to ng dahan-dahan. So, heto na guys ang nagawa natin. Ulitin lang natin ang ganitong procedure. Guys, kung gusto nyo pa ng negosyo recipe na tulad nito, marami pa dito sa channel ko. I-check nyo na lang. Mag-subscribe na din kayo para ma-update kayo sa mga susunod kong ilalabas na mga video. So, i-roll lang natin to, then okay na to. Next, budburan lang natin to ng niyog pambalanse ng tamis. Pwede din naman cheese ang ilagay nyo, depende kung anong pasok sa panlasa nyo. Heto na ang ating bread choco roll. Guys, mas maganda kung i-ref nyo muna to bago nyo ibenta o kainin. Kapag kasi malamig, lalong sumasarap ito. Pero okay din naman kahit huwag nyo nang i-ref, hindi naman nagkakalayo ang lasa nito. Kung nagustuhan mo ang recipe ko na to, pa-like naman itong video ko at pa-subscribe na din sa channel ko para ma-update kayo sa mga susunod na negosyo recipe na i-upload ko. Mag-comment na lang din po kayo sa baba para ma-shoutout ko kayo sa mga susunod kong mga video. Pero bago ko tapusin to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Rusby Mix Vlogs, Ma'am Michelle Balagtas, Ma'am Danily Salgado, Sauda Yasim, Ma'am Mira Agustino at kay Ma'am Clemencia Katig.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayong lahat, keep safe, and God bless. Mga kaloko, heto ng complete list at presyo ng ingredients ng ating bread choco roll. Bye-bye! Bye-bye!